kami ano eh, get together kami. Wala kasi lumabas sa inyo. Kaya pala ang aga-aga ng mga dito eh. Alas 6 pala tayo bukas ang Ayan, ano na. Umaga. Tingnan ko, may ano kasi, may pupuntahan bukas eh. So, We haven't we need to ride now or start before start raining. Ano lang, easy ride lang tayo. Sa Lexabo. I'll see. I'll ask if he's going. Kasi last time, sumama kami kila Leo. Sige, shoot naman ang bibilangin dyan eh. My leg froze up 3 times, man. It was like, I can't move like this. Ayan. Nice shot. Ano lang tayo? 18 lang. Kayo na lang. Ano lang tayo, leisure ride kasi kasama natin sila Jose. Oo, sige. Tsaka sila Rock, tsaka yung guest niya. Oh, sige. Para si Okay. Misty May. Buti pa dun, talaga naglalaro. No? Naglalaro talaga si Od. Sumasakit na rin yung tuhod ko. Kailangan ng ano yan. Kailangan Knee ng support. Alam mo, laking tulong sa akin pag nilagyan ko ng Bengay. Pag meron ako nabasa, alam mo si Kobe, di ba nilalagyan niya ng neoprene na? Keeps it warm. Kasi nangyari daw, toward, like when you're fatiguing, that's when your tendons and stuff like that, wala na, hindi na help sa'yo. So nangyari, to keep it warm, it makes it feel like you're still warm. Kaya, tingnan mo, yung professional siya, nag-i-frame throughout the whole game. Try it, man. Try mo yung knee frame lang na walang ganyan. I bet you'll help. Kasi pag nilalagyan ko ng ng ginadosap ko ng to, wala kang na-feel Pero pag lumalamig na doon, toward the end. Parang tightness. Nag-i-stick yung... Yeah. Sorry, Kobe. Hopefully glucosamine. Yeah, glucosamine will help. Oh yeah, I'm taking that too. Glucosamine with MSM. Tira! Ngayon, yung... Tira! Possible. Pero sa kanya kasi meron na siyang meron na siyang operation. Ano nangyari dyan, man? Yeah. Okay. My hand's waiting. Somebody put a hook in my bag. Yeah, my first shot. Nice. Hindi tumatalo yun. Let's go. 3 up. No, 3 up. 4-3. Naman kami na. Yeah. 4-3? Yeah. Check. Up on the big man, okay? Dalawa pala yung big man nila dun. Ito, big man. Palak. Beach volley yan tayo. Wala pang gana si ano eh. Si Pel eh. Pel, tinatamad kaya ata. Gamitin mo na yung mga turn around mo yan. Oo, habang wala ako dyan. Oo. Huli ni Utol yung turn around mo. Yun. Four up. Come on, Marps! Shoot! Go! Hey! Help. Naglalaro lang talaga. Oh, ayun. Slow motion na! Patawa-tawa lang. Kanina hindi ka tumatawa. Tumakot yung dibdib ko. Oh shit.
O, 6-4. Free shot! Free shot! Nasa ano yun? Nasa video. Nasa YouTube. Wala na, hindi maganda sa camera. Delete. Nakaka-conscious ka doon sa video eh. Pangit. Naisip mo masyado. Highlight pa naman. Pangit. Ito, masik ka. It's over here. It's over here. It's over here. Pare, wedding ring yun ah. Single na. Parang na. Single na. Vegas. Parang na. Parang na ano yung sa Olympic ah. Nasa pocket ni Anton. Oh, $5. Kailangan bigyan mo ng autograph yun. Kinuha ng binata. Oh, sumisimple yung iba. Sumisimple pa sa camera. Oo nga. Naglapitan dito eh. Dito sila. Paglabas mo na, kaya na, papunta. You show it to your wife on the camera. So, Lions here. si Fred nagpa-practice sa somewhere else to eh. Meron tong secret practice eh. Nakachamba lang ngayon. Camera! Siguro nga 80% na. Kuha ba? Kuha ba yan? Kuha! Maganda yun, Sabi sa maganda. dulo eh. Dito eh. Wala kang doon lang. Pare, Dito ka pala kititira. Doon sa kabila. pare, maganda yun, maganda. Hindi nga kita. Dito sa dulo. Nakita mo rin ba ang ano? Alayo Dito medyo malayo eh. Tingnan mo dito sa tumira. Nakita mo sa YouTube? Nakita mo? Okay na, okay. Medyo malabo ng konti yung ano dahil ng against the sun. Malayo eh. Hindi kita? Tira, Mi! Pero nasa YouTube yun! Bago ka tumira, tumingin ka muna sa camera. Ayan, right there. Yan. Kuha yun. Ayan, kuha yun. Ano sa gulat. Ayun, nakuha yun. Maganda yun, maganda. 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 Naka-green pa kay Kito. Ay, Alan na yan. 8-6 naman na. 8-7. We're up, right? Alright, man. We'll get it. 8-7. Oh, help. Nice. It's in the YouTube, man. Bakit lahat dito tumitira, man? Pagkatira dapat. Walang tumitira doon sa kabila. Oh, free shot. Harder. Harder. Sakyan mo, man. Stay there all day, man. There's a 3 seconds. 10-7, B. Nice.
Lakas.